Pagunangan mo. What's going on? Mga ka-printers! This is Kuya Mujunel. At ako naman po ang inyong kahagod, Kuya Ude. At ngayong gabi, mga ka-printers, samahan nyo na naman po kami sa isang namang episode na kung saan ay talaga may kakapulutan natin ng kaalamanan about sa printing business, no, Kuya Ude? Yes, Kuya Mujunel. At ang topic natin ngayong gabing ito is why screen printing is in demand. Bakit, yes, bakit nga ba napaka-in demand itong ating screen printing? Yan. So mga ka-printers, kung bago ka lang dito sa aming live stream, huwag nyo kalimutan na suporta ka kami sa pagpindot ng follow button sa aming Facebook page. At syempre, huwag kalimutan po na mag-follow po at mag-subscribe sa aming YouTube channel po. No? Click nyo lang yung like, subscribe, and don't forget to hit the notification bell para maging updated sa lahat ng aming mga videos. And syempre, mga ka-printers, shoutout natin ang ating mga ka-printers ngayong gabi ng isang magandang gabi sa inyong lahat. At yan, bagamat maulan, Kuya Ude, pero tuloy-tuloy pa rin ang kaalaman natin. At uulanin tayo ngayong gabi ng mga technique sa mga screen printing. At pag-uusapan natin bakit ba napaka-in-demand ngayon. No? Yan, so, oo. Ayan. So, pag-share dito, huwag niyong kalimutan po na i-share natin itong live stream natin para mapaabot sa ating mga ka-printers na gusto rin pasukin ang ganitong klaseng negosyo, no? I-share na natin. Ayan. Yes. So, nice ko lang munang i-ano, Kuya Ude, no, para salamatan yung mga ka-printers natin na umaten kanina ng ating webinar. And maraming salamat po sa inyong pag-ano sa atin, no? Pag-attend. And, syempre, bukas. Ayan, bukas, no? Kung yeah, gusto niyo pa mas ma-detalye na screen printing topics, no? Attend kayo bukas sa webinar ni Kuya Ude. Yes, sa mga mag-start pa lang ng screen printing business na nalilito pa, hindi pa alam yung mga materials na gagamitin. Ayan, tutulungan ko po kayo bukas. So maghapon po ang ating webinar from 10, tama ba? Yes. From 10 to 12 and 2 to 5. Ayan, yeah. So may 5 hours po tayo na mag-uusap regarding po sa kung paano magtayo ng screen printing business. Iyon. So, Kuya Ude, ito na, no? Huwag na natin patagalin. Shoutout muna natin si Sir Al Negrete. Yes. Na talagang kanina pa talaga ito nanginginig. You know, sabi niya, magandang gabi mga kuya kung walang kupas ang kapugian. Ayan. Maraming salamat po. Reflection niyo lang yan, Sir. Oo. Al Negrete. Dahil lagi kang nandito, pinagandaan talaga namin. Oo, masasanay ka rin, sir, no, sa ano natin, sa kapugian namin. Ayan, so ngayong gabing ito, mga ka-printers, ito na pag-usapan natin. Kuya Ude, sa iyong opinion, bakit ba napaka-in-demand dito ngayong screen printing? Siyempre, ano, unang-una, siyempre, ang screen printing ay cost-efficient para sa akin. So, matipid. So, yes, matipid. And alam naman natin, na pagdating sa screen printing, lalo-lalo na pag sa mga mass production, so talagang applicable or maganda gumamit ng screen printing process pag mga large volume na. So ibig sabihin, pag matipid ang ating process na ito, syempre mas malaki yung ating kinikita. Yes, tama. So profitable pa rin. Oo. Matipid, profitable, syempre malaki ang kinikita nga, di ba? And matibay. Yon, durable. Napakaganda nga. Ayan. So matibay po ang screen printing process natin. Syempre, nagiging matibay 'yan kung gagawin natin yung mga tamang proseso. Oh, piling ko, Kuya Ude, sa aking opinion na hindi mo siya matatawag na in demand eh. Kasi ang screen printing noon pa man at hanggang ngayon, meron pa rin. Yes. So ibig sabihin, nababago lang yung process. Nadadagdagan yung mga techniques na ginagawa na mga technology natin technology na ginagamit natin. Oo, so yun yung ating screen printing. Pero pagdating sa in demand, siguro Kuya Ude, no, napaka in demand niya kasi dahil ngayon nadarating na eleksyon. Yes. Isa yan sa mga in demand ngayon. Screen printing. So makikita nyo po diyan one color CMYK process. Patok na patok yan itong darating na eleksyon. At yun talaga yung pinaghahandaan ng iba. No, meron tayong mga kliyente na nag-iipon na ng ink, nag-iipon na ng mga frame, nag-iipon na ng mga mesh kasi para ano sila parang anong tawag dito, sasabak sa gera na dapat gera loaded na sila lahat. Yes, loaded na. Oo, so totoo 'yan. Parang ngayon, 1 year before election, talagang ang mga screen print printing shop talagang busy na sa kanilang mga projects. Oo. Lalo na 'yung mga national ano. Yes. Maramihan kasi 'yan. And naalala ko nga ano, kaunting kwento lang, Kuya Junel. Naalala ko nung ako nagsisimula pa lang sa screen printing. Nagsimula ako noon, panahon din ng eleksyon.
No, panahon din election. Kaso, nung time na yon, election na, gusto kong magtataka. So, hindi ko pa alam yung iba't iba klase ng process. Oh, okay. Sa madalit salita, hindi ako nakatanggap ng election ano, ng election projects. So pinagandaan mo, pero yung pinagandaan mo, hindi ka nakatanggap. Hindi, nagkataon lang Kuya Junel na nakapagtayo ako ng printing business saktong mag-e-election. Ah, okay. Which is hinahabol ko talaga mag-e-election. Siyempre, baguhan pa lang ako nung mga panahon na yon, hindi ko alam na yun pala, mga CMYK, yung mga one-color halftone, kung paano yung mga silhouette style, kung paano mag-ano. So, hindi pa ako marunong. Uh-oh. So, ibig sabihin, di ba, ilang term naman, di ba? So, three years? 3 years. O, di ba, parang 3 years yung pinakamaikling term ng isang local, para sa local. So, napagandaan ko, 3 years. Di ba? Mm. So, after 3 years, wow, magaling na ako. Alam ko na lahat ang process. So, pinagandaan ko na. Uh-oh. At nakita ko, isa talaga sa dahilan ng parang pinaka-bonus ng may isang screen printing shop yung panahon ng election. Oo. Dahil sobrang dami talaga. At ito yung nakita ko Kuya Jay, yung timeline mo pagdating sa pagpo-production na 3 years. No? Yes. Para sa akin napakahaba niyan. Yes, mahaba. Dahil ngayon, no, napakaswerte ng mga ka-printers natin na nanonood dahil yes, mas pinadali na. So yes, yung timeline mo na 3 years, baka 3 months lang tapos na yung pag-aaral mo. 'Di ba? So ganun ka ano Kuya Ude ngayon dahil noon, alam naman natin ang karamihan sa industriya ng screen printing, no? So wala naman tayong babanggitin na ano dito, no? Yes. So ito ay based on experience lang, no? Hindi ka makakapagtanong sa isang nag-screen printer ng iba't ibang klaseng proseso at hindi yan ituturo sa iyo. Totoo yan. Experience ko din yan. At syempre, ngayon, mga ka-printers, no, so, sa dami na po ng group ngayon na masasalihan nyo sa Facebook, especially sa Uniprint community natin, ay maaari po kayo makakuha ng informasyon at makakuha po ng mga ganitong klase pong mga process yes, sa internet. So, ang kailangan nyo lang talaga is i-take talaga yung opportunity na nakakapag-browse kayo sa internet. Yes. And then, syempre, kung talagang gusto nyo to, yung time-lapse natin or yung timeline natin na 3 years po, mapapaiksi yun. Kaya di kasi nag-start talaga is wala siyang idea, walang magtuturo, walang mag-share. So talagang based on ano talaga? Experience. At syempre, ikaw lang talaga nag-aral. Yes. No? Hindi ko naman masabing ako lang, no, dahil habang tumatagal tayo sa printing, marami tayong nagiging kaibigan. Ayan. So importante yan, mga kaibigan, na marunong din mag-share ng kanilang mga knowledge. At yun, katulad nga ng nababanggit ko lagi sa mga webinar ko, no, ang screen printing po ay hindi hindi ganun kadali na proseso dahil ito ay masasabi ko non-stop learning process talaga. Yes, tama ka diyan, diba? No. So hindi mo masasabi na itinuro namin sa inyo ngayon or nag-actual ka ngayon, alam mo na yung proseso. Oo. Hindi po, 'di ba? So ito kailangan marami dito mga trial and errors tayong ma-encounter bago tayo gumaling or bago tayo maging mahusay sa larangan ng printing. Yes. At naalala ko nga yung sinabi ni Kuya JJ na kapag nakuha mo ng libre, turo mo rin ng libre. Yes, importante yun. So, yun yung aim ngayon ni Uniprint, no? Yes, oo. So, syempre mga ka-printers, yung iba naman natin na mga ka-printers na nagtuturo, no? So, yan talaga yung kanilang hanap buhay. So, respect natin yan. Yes. No, hindi tayo pwedeng mag-demand na bakit si Uniprint nagtuturo, libre lang. Tapos pagdating sa akin, ikaw nagtuturo, may bayad. Parang ganon. So, respect natin yan kasi specialty nila yan. Mahirap yan. Okay? Yes. So, kaya, lalo na sa mga ka-printers natin na nagtuturo talaga ng screen printing, respect natin yan. Saludo talaga ako sa kanila. Kasi, kundi dahil sa kanila, hindi lalaki yung screen printing industry ko yun. Yes. Sa Pilipinas. Yan. Mm-hmm. So, yan, dyan na rin yung sabot po natin, ha? Si Sir Rod Soniga. Yes. Sir Joel Gariando. Yung iba pa natin ka-printers dyan, no, na mga kahagod, no, lalo sa imprenta, sa Script Printing Advocates, Uniprint community, yung mga humahagod ngayon, saludo ako sa inyo. Kay Sir Al Negrete, yan na patuloy talaga nag-aaral hanggang ngayon, no, Kuya Ode. Yes, sabi ni Sir Al Negrete, ano, swerte po talaga mga screen printers ngayon. Madami na po kaming pwede pagkuhanan ng knowledge, especially sa Uniprint at lalo na po kay Master Ode. Walang nililihim. Binigay na lahat
ang knowledge na kailangan. Maraming maraming salamat po. At maraming maraming salamat din po sa lahat ng mga umaattend at nagtatangkilik sa mga FB Live and mga webinar natin. Dahil lahat naman po ito ay para din naman po talaga sa inyo. Oo. At maraming salamat din Sir Aldegrete sa Jollibee po. Wow naman! Parang ako parang, yung lumang gama. Parang ako wala. Ba't ganun? Parang ikaw nga yun eh. Ah, akala ko kanina meron eh. Ayan. So, isa pa sa mga nakikita ko ngayon, Kuya Ude, kung bakit hindi man ang screen printing. Dahil alam na natin, aminado tayo, ang hinahanap ng ibang mga kliyente natin is durable. And yes, since na lumaki na rin yung community ng local cloth scene or local cloth lining, saka na rin naging, naging maganda ang buhay ngayon ng screen printing industry. Kasi sa paglobo kasi ngayon, Kuya Ude, ng mga nagko-cloth lining, alam naman natin yan, yung mga local cloth lining, shoutout natin yan, no? Marami na ngayon mapagpipilian ka through online. Iba't ibang klaseng design, iba't ibang klaseng clothing na streetwear, artwear, ano pa ba, mga apparel. So, yung mga yan, mga ka-printers, ay talaga nga namang nagpalobo talaga sa production yes ngayon at napaka-in-demand yan ngayon. Yes, dahil ang cloth lining, isa yan sa mga marami na nagsulputan ngayon dahil alam naman nila na marami, na maraming tumatangkilik dyan. Diba? So yes, maraming tumatangkilik kasi nga, ang damit ay isa sa mga pangunahing pangailangan natin. Yes, basic need diba? Yan. Alam mo Kuya, ito na nangyayari, parang nagkakaroon tayo ng domino effect. Yes. Alam mo yun. So, yung mga nag-start ng kanilang cloth lining, so nangangarap talaga na magkaroon yan. Ibig sabihin, kung ako ay magtatayo ng cloth lining, nangangarap ako na magkaroon din ako ng sariling screen printing kasi nga, para mapabawas yung aking expenses. Yes. Sa mga screen printer naman, nangangarap din sila na magkaroon sila ng sariling brand. Yes. No? Kaso nga lang, syempre, hindi nila magawa dahil nga so may marami silang tanggap yes na mga screen printing. So, both sila na nagkakaroon ng pangarap. And then, syempre, yung pangarap na yun, nagiging domino effect. Yes. So, yung mga nangangarap na magkaroon ng sariling brand ng kanilang t-shirt, ay syempre, mag-i-invest sila para doon sa t-shirt, sa patatak. So, ganun din, no? Nabibigyan nila ng project yung mga screen printer and then ganun din bounce back, no? Nabibigay yes naman ni screen printer yung kailangan ng mga cloth lining owner o yung mga brand owners, no? So ang nangyayari diyan ko ay nagkakatulungan sila. Sumisigla ating ekonomiya pagdating diyan sa ganyang klaseng mga bagay. And syempre alam mo ko yo de, maganda talaga tangkilikin yung sariling atin. At doon ko napatunayan ko yo de, ngayon ng mga damit ko ngayon mga bigay sa akin ng mga clients na nagagandahan talaga yung mga designs, nagagandahan yung print output at screen printing kadalasan yung mga shirt na meron ako ngayon. So hindi na ako bumibili ng damit, no? So binibigyan na lang ako. And then ang bentahan naman niya sa market mura din, no? Nasa 600 to 700. Unlike yung ibang mga brands na alam naman natin na napakamahal, 'di ba? Nasa 1,500 to 1,600. I mean, hindi ko naman inaano yun. Choice nyo pa rin 'yan. Kasi meron pa rin ng mga fanatic ng mga branded na damit. Depende kasi yan eh, di ba? Pagka alam mo yung brand mo is kilala na or lumalaki na, so pwede ka naman mag-taas ng price. Oo, okay? Pero so, syempre Kuya Ude, no? Ganun pa man, kahit na sabihin natin tumaas yung mga brand natin, yun pa rin, no? Napakaganda pa rin ang buhay ng screen printing yes industry. Uh-oh. Kasi nga, patuloy pa rin na dumadami. Lalo na ngayon, Kuya Ude. No, sa part ko kasi 'di ba nagde-drawing ako. So sa part ko yung dating clients ko nadagdagan siya. So ibig sabihin, yung demand ng pagko-cloth lining ay gumaganda. So ibig sabihin, kung ako ay magtatayo ng screen printing at pag-aralan ko 'to sa loob ng 3 months, siguro maano ko na 'to eh. Dahil ang dami ng pending platform na pag-aralan, yes. Kuya Ude. So siguro Kuya Ude, kikita na rin talaga agad ako sa loob ng 3 months. Alam mo hindi lang eh. Kasi sa mga election, spot color, one color, half tone. Diba yun yung mga yes, in-demand yun ngayon yung eh. Yung madalas. Oo. Bihira ang CMYK, depende na lang yan. Kung meron man, siguro mga minimal ano lang, minimal volume yes, lang. Oo. At Kuya Odette, alam mo ba, itong screen printing natin, no, pwede silang magkaroon ng dalawang servisyo. Diba? Una, tumatanggap ng services na nag-screen printing. Pangalawa, nagbebenta sila ng mga natatakan nila. Kasi alam mo yung mga reject. Ayan, ito yun eh. Sa ngayon, marami kasing tayong mga clients na nare-rejectan.
So, hindi ibig sabihin na yung reject na yan, wala na pakinabang tapon na yan. May mga ganun na contract na hindi mo pwedeng ibenta yung reject. Yes. Babayaran niya pa rin ni client yun. Kumbaga, yung sa atin, yung mga reject, yung halimbawa sa sarili natin brand, pwede pa rin natin ibenta yon. For example, meron tayong screen printing, naghagod tayo, oy may reject ako, pwede nyo pa rin ibenta yon, yung mga minimal reject. Yes, pero dahil ano pinapangalagaan yung yes, quality. Pwede nila, no? Pero pag mga ganyan, mga instance na ganyan yung mga reject, syempre, huwag nyo kalilimutan na ipaalam dun sa mismong kliyente ninyo. Kasi minsan, or marami sa mga kliyente, lalo na sa mga artist o may mga may-ari ng design, ayaw nila or hindi sila natutuwa na makikita nila yung design yes, o yung kanilang t-shirt na suot ng iba. Diba? So, importante po yan. Paalala, so, yung ibang mga ganyan kayo, de, binibili nila talaga yung rejects. Yes. Tapos, binibenta rin nila yan, pero sa mababang price na, kasi i-disclaim nila yan eh, na merong konting rejects, ganun pa rin kasi sayang naman kung itatapon lang rin naman. So, kung ano, mapapakinabangan pa rin naman. Yes. So, sa mababang hilalaga. Yes, experience ko yan, ano, na na-reject ako ng nasa 300 pieces na fan run. Na-reject ako. So, ganun ang ginawa ko. Sabi ko, sige, benta ko na lang ng mura. Natapos lang ang fan run, nagbebenta pa ako. Pero at least minsan, mayroon din napakinabangan pa rin. Maraming iba, ibinigay ko na lang sa mga, ano, yung mga natirang hindi na talaga mabenta, binigay ko na lang. Tsaka Kuya Di, alam mo ba kung bakit in demand ngayon ang screen printing? Bukod sa election. Yes. Dahil ngayon, Kuya Di, ang screen printing, Kuya Di, is siya na yung pinaka, ano natin, agad, naiisip natin kapag ka t-shirt printing ang pinag-usapan. No? So alam naman natin, kahit itapat natin to sa lahat ng proseso, aminado tayo dyan, screen printing is number one pagdating sa durable. Yes. Durability. Uh-oh. Isa yan sa mga, ano, kumbaga matatagal ng proseso pero hanggang sa ngayon, hindi pa rin natin masasabi na nawawala na ang industriya ng screen printing or yung ating old school style of printing process. Oo, kasi ngayon, Kuya Ode, meron na tayong mga combination of colors like yung katulad ng aking Porte na neon colors na pwede palang combine yung mga lahat ng neon colors sa isang design. So, dati kasi ang neon colors sa atin or party colors ay parang sinasabi nila, yung term nila, so baka ano, hindi wala akong ano dito, yung term nila parang ambaduy nung neon colors. Noon nung panahon ng ano pero ngayon kasi, ang neon colors kasi or pastel color po mga ka-printers, yan na po yung in-demand ngayon. Yung tinatawag nila na party colors, yan. So, yan yung in-demand ngayon. No? So, makikita natin Kuya Ode, sa ibang bansa, patok na patok yung mga neon colors kasi nga, some of the country na pinupuntahan ng mga, ano, ng mga foreign, nagpa-party talaga. Yes. So, ibig sabihin, nagkakaroon sila ng lightning na maganda. So, kapag nag-bounce dun sa mismong suot mo yes. na neon colors, ang ganda tingnan. Iba kasi ang neon colors eh, medyo malamig sa mata, na parang umiilaw, di ba? Yes. So parang may ilaw, yung or mas bright yung color ng mga colors ng mga neon, mga parang fluorescent. Oo. At ito pa Kuya din, no, yung mga pastel color. Yes, pastel color. So yun yung mga nauuso ngayon. Noon kasi, ang mga nakikita lang natin is more on simulation, more on ano. Ngayon may nakikita na tayo ng mga neon colors, may mga pastel colors na ginagamit, and also gumagamit na rin ng mga iba pang mga process like metallic, yes. no? Gold shimmer, silver na metallic and silver shimmer. So kumbaga, lahat ng proseso na gusto mong palabasin sa special effect pagdating sa screen printing, kaya rin. No, baka mamaya isipin ninyo hindi kaya ni screen printing. Pero alam nyo po ba, siya yung mas maraming nagagawang special effects pagdating sa t-shirt. Kaya yes. siya in demand. Tama ka, Kuya Junel. Uh-huh. And marami ding nakakaalam or maraming hindi nakakaalam na ang design na pwede nating i-print using screen printing process ay limited lang. So, nagkakamali po sila. So, hindi po tayo limited. Lahat ng design na gustong ipagawa sa atin ng client is possible nating i-transfer sa t-shirt using screen printing process. Noon kasi mga ka-printers na kapag sila ay yung mga matatagal na sa screen printing, no. Noon kasi yung sa part ko nung ako ay wala pang idea about screen printing, pag nakakita ko ng mga design na naka-print sa damit na DTP na mga printed na mga tao ganun, sabi ko, naisip ko sa sarili ko na hindi kaya ng screen printing 'yon. No, pero napatunayan ko na Kuya Ode na yung
ganong mga tones, yung mga nakikita natin na balat ng tao, yes, yung mismong image ng tao, yung portrait talaga, ay kaya pala natin gawin yun sa screen printing. Yes, walang imposible. So yung nagkaroon ako ng idea noon na about screen printing, hindi ko pa talaga alam yung CMYK noon. Ang alam ko lang is spot and yung simulation. Yun lang yung alam ko. No? So meron palang CMYK na kaya na palabasin yung ating image sa limang ink lang, no? Yes. Kung black yung gamit. Yes. So kung white naman yung gamit yung fabric, apat lang. Oo. So doon ako na amazed kasi ang dating expected ko na yun lang ganun yung limitation lang ni screen printing. Eh hindi na ano niya pa, naigitan niya pa yung expectation ko kasi nga lahat pala kaya niya. At yes, diyan na talaga nagsimula. Ito talaga yung nauna talaga. Pagdating yes, sa... At hindi lang, marami rin hindi nakakaalam na akala nila ang screen printing ay sa damit lang. Hindi. Maraming materials na pwede natin gamitin using screen printing process. Like wood, paper, plastic, mga tarpaulin ba? Di ba? Mga dati pa ginagamit yan. At marami pa pong iba. So napakarami po ng mga pinagagamitan ng screen printing. Oo, at hindi lang at yan naman yung mga process na yan, ituro na natin dito sa mga webinar natin. Oo, at hindi lang yan Kuya Den, no. Pagdating sa t-shirt kasi, kadalasan kasi ang laging nating nabubukang bibig kapag t-shirt printing, silk screen, yung pangayon term nila, silk screen. Yes, kasi noon ang ginagamit noon is silk yung material. Oo. So ngayon ang ginagamit natin is polyester. Polyester mesh. Yes, so yun, silk screen noon yung kanilang buong bibig. Silk screen ang alam nila. So ngayon naalala ko Kuya Den, no, may nagpagawa sa atin dito. Sabi niya, silk screen gusto ko. So yes, sabi ko, ilang piraso? 10. Yes, medyo talo tayo doon. So ibig sabihin, kaya rin in demand itong screen printing kasi high volume ito. Ibig sabihin, yes, kikita ka talaga dito kasi pang maramihan talaga siya. So marami akong na-experience sa clients natin na bumili sa atin noon. Dalawa pa yung brand ng rotary natin noon. So nag-start lang sila ng mga one color. Ganyan, no? Election din yun, Kuya Ode. So ang kinalang pinirinta nasa 10,000 ata yun. So wow, malaki yung kita nila. Sarap. Diba? So one color yun. Alam nyo mga printers, ako hindi ko na mako-costing yun. Si Kuya Ode ang mako-cost noon. Pero sa tansya mo, mga 10,000 pieces. 10,000 pieces? Magkano kinita ng ating client? Binigla mo naman ako, Kuya Junel, ha? Okay. Estimate? Hindi po ako makapag-estimate kung magkano. Pero sigurado po na sa mga ganong kadami ng malaki po ang kinikita natin. Malaki. Kasi yun, napakatipid dito, Kuya Ode. Kasi isang kilo nito, halimbawa, one color, yung ngayon ihahagod natin ngayon. Hahagod tayo ngayon, ha, mga ka-printers, ha? Dalawa yung hahagod natin ngayon. So Kuya Ode, pag halimbawa yung isang hagod natin, yung single color lang, yung isang kilo, ilan na yun na kaya? Okay, yung ihasample natin mamaya, kung tatansyain ko, yung one kilo, siguro kaya niya mag-produce ng 300 hanggang 350 or more na t-shirt. Yun. So napakatipid. Magkano lang yung ink natin, Kuya Ode? Magkano yung ink natin? Yung white natin is nasa more or less, siguro nasa 460. So sabihin natin 480. Natin. 480. Yes. Sabihin natin 480. So divide natin sa 350 pieces, yes, Kuya Ode. So ang ink cost lang natin is 1.3 lang. Yes, 1.3 lang. Possible. Yes. Oo, so napakatipid. Yes. A4 size na 'yon. A4 size. Oo, so ganun katipid, no? A4 size. And so syempre, para ka lang nag-print sa normal na printer, yes, kasi 1 peso lang yung ink cost natin. And syempre, isasama mo pa rin sa cost itong ating screen. Oo. Sabihin natin 750 yung isang screen natin, and then yung mesh natin isabihin natin nasa 150 o 120. Oo. 'Di ba? So 'yun lang yung ating yun lang yung ating expenses. Expenses, oo. Yes. And itong isang nagawa natin ito, kaya niyang mag-produce ng 10,000 or more pa na t-shirt. Na t-shirt. Oo. Na hindi at, nasisira. Oo, at hindi lang yan, Kuya Ode. Alam nyo ba, mga ka-printers, itong ating na-prepare na screen, ay pwede nyo siyang i-reclaim. Yes, example, magpapanibago ang design kayo. At syempre, lifetime na to. Yes. Aluminum, wag nyo lang bebengko ngayon, no? Wag lang mabibigatan o talaga matutupi, no? Yes. So, ito, matagal nyo na ito magagamit. Yan. So, yan yun yung mga ano ngayon, yung latest na ano na ngayon. Kaso nga lang kasi, ganito Kuya Ode eh. Ang nangyayari kasi, may mga reprinted. Ibig sabihin, may mga clothing line na nagpapatago ng design nila at magpapaano sila uli. Mm-hmm. Magpapa-reprint uli sila. Yes. So, kaya nangyayari ay na-stock natin yung screen. Mm-hmm. Pero, based on my experience Kuya Ode, no? May mga ano naman, clothing line naman na hindi nila binabalikan yung screen. So, sira. Sir, okay na yan.
next design na ako. So panibagong ano na lang mesh yung ginagamit nila. Ano, nire-reclaim yes. na lang nila or ano, matipid pa rin. Yes, napakatipid. Oh. Mm-hmm. At saka wag, hindi ka naman pwedeng mag ano eh, no? Kasi yung frame natin, pagka mga ganong instance, yung frame natin, sinasama natin sa expenses natin doon sa mga, sa nagpapagawa sa atin. At siyempre sa susunod mong project, makakatipid ka pa. Yes, tubo mo na yun. Baka mamaya naman yung mga ka-printers natin nagpapagawa sa screen printing, sasabihin, uy, nakatipid ka, ba't ang mahal lang singil mo? Hindi. Ulitin ko uli ah, respectin lang natin yung ano, yung mga, kasi mahirap talaga. Yes. Mahirap talaga. Oo, so kadalasan niya sinasabi ko, sa mga ka-printers natin, yung mga kaugod natin, sinasabi ko, buti po in ano, antsaga ninyo. Kasi kung ako yan, kako, medyo siguro kung para sa akin lang okay, pero kung pang client medyo ako ay talagang mas gusto ko pa yung ano lang nagma-manage parang ganun. Pero alam mo, dumating din ako sa punto na ang screen printing ay gusto kong i-give up. Uh-huh. Kasi nung nag-aaral pa lang ako, talagang medyo nahirapan din ako para ma-achieve ko yung gusto kong print output, para yung sa preparation, nahirapan ako. Kasi solo gamer lang ako noon eh, nung time na yun. Yun yung isa habang, sa ano. Habang nag-aaral ako. Siguro kapag mag-isa lang ako, siguro kaya naman, Kuya Ode. Pero yes. Nakakapagod, Kuya Jonel. Nakakapagod lang kasi one-man team ka lang eh. Okay, oo. One-man team ka, nakakapagod. Yes, wala naman trabaho hindi nakakapagod. Oo. Pero ang mas nagpaano sa akin kung bakit dapat ipagpatuloy ko ang screen printing, dahil nga nakikita ko, sabi ko, malaki ang kinikita ko dito sa screen printing. Kaya, pag natutunan ko ang iba't ibang klaseng process na ito, malaki yung magiging yung kikitain ko. Mm. So, yun yung unang-unang dahilan kung bakit sabi ko, sige, idiretso ko, hindi ako titigil kahit ako'y nahihirapan. Mm. Yun. So, yun na. Ito, mga process na to, nalaman ko na sa tagal ng panahon, almost 8 years na ako sa screen printing at hanggang sa ngayon, nag-aaral pa rin tayo. Kasi nga, non-stop learning process to. Pero ito, hopefully, di ba, yung nga, nakikwento ko sa iyo na idiretso ko pa rin yung aking printing shop. Hindi alam mo, ako alam mo ko, Yode, ano, ako talaga, yung nag-aaral ako ng screen printing, no, parang palihim lang, parang ganun. Kumbaga parang, hindi ako masyado nag-iisip ng kung paano ko gagawin yan. Kumbaga parang meron akong mga technique na ginagawa para mapag-aralan ko siya. So, yung time na nag-aral ako niyan, meron akong background kasi nito, high school pa lang. Yes. So, high school time ko, meron tayong tinatawag na pre-electives, no? Noon ah, ito yung isa sa mga napili ko kasi nga, artist ako. Kumbaga parang so ito na yung linya ko. May connection. Tapos noon, hindi ko alam na magagamit ko pala siya ngayon. Tapos yung alam ko na napunta na ako dito at nakita ko na tong part na to, inaral ko talaga dito yan. So dito ko na talaga inaral talaga to hanggang sa nakapagturo na rin ako. Napunta na rin ako ng ibang lugar para mag-assemble ng ganito at magturo din, Kuya Ode. So yung experience ko na yon, na noon na kinaayawan ko talaga kasi nga syempre patient din, 'di ba? Parehas tayo. Yun. So sabi ko nga kanina, 'di ba, kung ako mag-screen printing, parang yung patient ko maikli. Noon kung ganun. Kasi ngayon, Kuya Ode, marami nang para mapabilis yung production mo. So maraming paraan. So dati exposure namin is araw lang. Tapos yung bumbilya lang, mag-DIY ka. Tapos magbubutas ka yung spray gun pa. No? Mm-hmm. So ngayon may mga nadagdag, yung mga pressure water, di ba? Tapos meron washer. Na tayong pressure washer pala. Ayan. Tapos meron na rin tayo na mga exposure box yes. na kung saan mas mapapabilis yung marami. Ating ano. Marami tayong pwedeng pamilihan na iba't ibang yes, klase ng materials. So yung napunta na ako ay Uniprint ko, doon ko na-realize na para sa akin talaga to. Kasi nung ako yung high school, talagang inayawan ko siya. Kasi ngayon, proseso nga ako, Ode. Mano-mano, kumbaga, yung fundamentals, yun yung pinagmulan muna yes. bago maging ganito lahat. So, yung napunta ako dito, sabi ko, advanced lahat ng mga technology. Meron tayong UV light exposure box, may pressure water tayo dyan. So, kompleto, may stretcher machine, dati mano-mano ko lang eh. So, talaga noon, yes. mano-malo ka lang talaga. Pero ngayon po, mga ka-printers, mas pinadali, mas pinabilis. Mas pinaganda yung pagpo-production natin. At syempre, pagdating sa pagtuturo, napakadami po na pwedeng yung puntahan. Yes.
platform, andito si Kuya Ode, andito lahat, po ako. Oh, napakarami po ng pwede nyong matutunan sa screen printing at napakarami ng pwede nyong aralin using screen printing process at naandito lang po lahat yan kay Uniprint. Sir Donald Patrick Doria, nagtatanong kung saan daw pwede mag-aral nito, dito lang po kay Uniprint. Attend kayo sa Sabado. Umpisahan nyo na po bukas, Sir Donald Patrick Doria. Umattend ko po kayo ng ating seminar. Bukas po, mag-uumpisa po tayo ng 10 a.m. hanggang 5 p.m. po tayo. Yun. Online po yan. Pumunta lang po kayo mamaya sa ating website. Oo, mamaya i-announce namin yan. Pero maghahagod muna tayo, Kuya Ode. Yes. Maghahagod muna tayo. So, basahin muna natin lahat ng comment. Tapos pagkatapos natin, banggitin yung mga comment nila. At sagutin, diretso na tayo dito sa ating hagod, no? So, sabi ni Sir Al Negrete, pa shoutout doon sa Print Ninjas at Shinobi's Closet. Sabi ni PRDGL JN, sabi niya, pogi talaga ng Boss Rodel. Maraming salamat po sa inyong napakagandang komento. At tayo po yung magkapatuloy kay Sir Teddy Juliano, Oliver Araneta, shoutout sa Jom Sabido. Sir Teddy Juliano, umpisa na natin, Sir Oliver. Kita kits, yung ating naudlot na meet and greet. Simulan na natin. Okay? Kay Sir Richard Elegores Harry, sabi niya, pwede po ba magpagawa sa inyo para sa clothing line shirt? Pwede naman po, kontakin niyo lang po si Uniprint or sa aming Uniprint Printing Services Platinum. Yan. So, yan na yung ating services, Kuya Ode. So, maganda yan kasi a-announce ko rin yan, Kuya Ode, para kung bakit meron tayong tinatawag na Uniprint Printing Services Platinum. Yes, kahit ako kukunti pa lang alam ko dyan eh. Oo, abangan okay. Nyo yan mga printers, napaganda natin. Yan. Especially sa mga nangangarap na magkaroon ng printing shop. Yes, oo. So, abangan nyo yan mga printers ha. Ayan. So, napakaganda yan at maraming matutulungan yan. Yes, o, ito diba? Na Kuya Ode, no? Proceed tayo kay Sir Kid. Jagmis, paano po paghagod ng Plastisol ink? So, gamit natin is Plastisol ink sa mga viewers natin. Ang Plastisol ink po is another kind of ink para sa ating screen printing na ang gamit natin is oil-based. No, kaya yes, oil-based. Pigmented ink, oil-based. Plastisol ink is oil-based ink po ito. Yeah, and, so, mamaya gamit. Ang ginagamit natin, Kuya Ade, international coating tayo lang meron na ito. At dito nyo lang mabibili kay Uniprint. Sa lahat po ng branches ni Uniprint, dito na lang po mabibili. Isa sa mga pinakasikat at pinakamagandang ink sa US. Yun. At hindi lang yan, Kuya Ode. Andito po yan sa Pilipinas. Pagdating sa paghahalo, kung kayo ay namo-problema, ako dati, yung ako ay nagsisimula pala mag-screen printing, talent kasi ang paghahalo. Totoo yan. Paano pag wala kang talent? Huwag kang mag-alala mga ka-printers kasi dito sa ating ICC po ay ang problema mo sa paghahalo ay masasagot na sa kanilang website. I-click nyo lang yung website nila at hanapin lang ang formula mixer. Yes, so, ang website po natin is www.iccinks.com with S po yan. iccinks.com. Oo. So, yan. Sagot na yung problema nyo pagdating sa paghahalo dahil sa ICC Inc. Na ginagamit natin ay napadali ang inyong pag-product. Yes, hanapin nyo lang po dyan yung formulator calculator. Ano so, bang hinihintay nyo? Order dyan. Na kay Uniprint no? Para dito sa ating ICC. Balik tayo kay Sir Oliver Araneta. Sabi niya, hello po mga sir. Yan, hello sir. Ayan. Kay Sir Prince Kamid, Mid Timbang. Sabi niya, mga idol, may binibenta ba kayo rotary machine for station? Yes, mamaya po. Ang alam ko, Kuya Ode, meron tayo 6 and 8, pero... Yes. 4? 4 yung kanyang... Okay. So, dati po, meron tayong 4 station. Siyempre, ang ating pong process kasi ng seal screen process, katulad ng CMYK, katulad po ng simulated process, paano na po pagka ganun po yung process? So, ibig sabihin, sayang lang, di ba? Kaya nga, nung dumating ako dito, sinabi ko na mag-ano na lang tayo, 6 at saka mag-8 na lang tayo. Oo. Kasi alangan po ang 4. Oo. Pero tignan natin kung magkakaroon tayo yan, ha? Kuya Ode. Hindi tayo magkakaroon, tinanggal na talaga natin. Okay, magkakameron tayo, 4 ang platen pero single station. Ah, okay. Hindi, 4 station pero single lang ang head. Ang head, okay. Yan. May magkakameron tayo yan. So sabi naman ni Donald Patrick Doria, saan po pwede mag-aral? So nabanggit na natin. Kaya Jump
art sticker sign. Sabi niya, hello po mga idol. Yan, shoutout natin. Kay CTR Dominic. Sir, idolo, poon, amo, boss, pa-shoutout, Alibaba Lu, China. Alibaba Lu, China to Philippines. Yan. Kung meron po kayong ano, mga gustong ipadala, daan dyan, kontakin nyo lang po yan si Sir Dominic. Sir Dominic, ikasala natin yung ating meet and greet. Pansinin okay? Nyo ako, sabi niya. Sir, ikasala mo na yung ating, ano, yung ating meet and greet. Ngayon na, ngayon na. So, sabi naman ni Nestor Garcia Royo, pag mga tropa mo, Kuya Ode, no? Talaga, alam ko maalas sa iyo ito eh. Tropa din ni boss kasi yan eh. Sabi ni Nestor Garcia Royo, boss, magkano po ang exposure box? Kuya Ode, magkano exposure box? Exposure box, wala tayong ano eh. Okay, pumunta po tayo sa ano, sa www.uniprint.ph. Ayan, and then search po natin. Ang... wala ta. Sige, balikan natin mamaya. Yes, balikan natin mamaya. Balikan natin. So, shoutout muna natin yung iba, yung mga ibang question nila. Ayan, so... exposure box. Hulaan ko, 3-5. So, yung exposure box natin, ito lang yung po, ano lang ha? Oh, 3-6. 3,600. Ayan, 3,600 po. Muntikan na. 3,600, sir. Sir Kent Mendoza, tama ba? Yes. Sir Good Kent evening. Mendoza, oh. Yun na gano'n. As Sir Kent Mendoza ba? Patas. Ay, ano, Nestor pala Garcia. Yan, so sabi naman ni Pip Miss Chola, sipag sir, kanina pa kayo umaga. Sabi ni Sir Pip. Masipag po talaga si Kuya Junel. Tutuusin ako nga po, na-rush kay Kuya Junel eh. Ayan, kay Oliver, masipag to. Kay Oliver Ananeta naman, tropa rin ni Kuya Ode, no? May mga parts na ba kayo or tayo ng mga rotary gaya ng spring, pillow block at lock. PM sir, PM lang sir, PM lang po Sir Oliver Araneta. So, shoutout kay Sir Kent Mendoza. Yeah, napakagaling din 'yan. Nag-send sa akin. Nabuto lo yung araw ko. Ayan, kay Sir Vladimir Marcos naman, Gerson, sinatout niya kay Hubert naman, Isaac Morada. Sabi niya, "Good evening mga sir watching here from Naga City, Camarines Sur." Shoutout din natin shout yung mga taga-Naga dyan, Naga branch natin. Oh, especially sa Naga branch natin. Okay, miss ko na yung Naga branch natin kasi dati monthly, pupunta tayo dyan para mag-conduct ng screen printing seminar. So matagal na, simula ng pandemic, hindi pa ulit tayo nakakarating. I miss Naga City. Hello po sa mga taga-Naga. Ako kayo, Ode, ano man nami-miss ko dyan? Ano? Yung Mang Inasal. Bakit? Yung pumunta kami dyan na mag-inasal kami. Pumunta pa lang Naga para lang mag-inasal eh. No? No. So, na-miss ko rin dyan kasi maganda rin talaga yung lugar dyan ko. Yes. Yan. So, sabi ni CTR Dominic, idol, number one talaga Uniprint. Mura na. Dami pa natutulungan. Yan. Buti naman may matinong sinabi itong tropa mo. Hindi, mabait yan. Hindi, mabait. Masyadong ano lang yan. Oh, at isa rin to sa mga ano tumutulong din sa mga kahagod ninyo. Yes. Nakikita ko at saka malaki ang katawan yan eh. Oo nga eh. Kaya gusto-gusto ko yan eh. Mukhang iba yung talagang idol yan. Maganda ang katawan yan eh. Anyway, punta naman tayo doon kay Sir Donald Patrick Joria. Sabi niya, magkano naman po kaya yung 6x6 rotary? Ayan. So, ang machine only natin is 53,000. Yes. And kung package naman is 81,000 pesos. Uh-oh. So, kompleto na yon, sir. So, sa package po natin na 81,000, makapag-start na po kayo or makapag-practice na kayo ng inyong screen printing business. At hindi lang yan, mga ka-printers, kasi may libreng demo yan at libreng installation. San man kayo sa panig ng Pilipinas. Oo, pero syempre, sa mga malalayo, Kuya Ode, like yung province, Kuya Ode, medyo mayroon pa tayong problema. Mm-hmm. Kasi nga yung ating pagbiyahe, yan yung mga requirements natin. Mga restriction sa bawat lugar na pupunta natin. So, shoutout ko lang si Sir Bri from Puerto Galera. Yes. So, isa ako sa mga ni-request niya pagdating sa screen. Puerto Galera? Training, yes, oo. Sama ako. Tagaroon ako eh. Tignan natin. So, sabi ko nga sa kanya, sir, siguro by June or July, sabi niya, bibili daw siya. Or August. Ayan. Ayan. So, sabi niya kasi kailangan daw maturukan muna. So, naturukan na tayo. Yes. Naturukan ka na rin, di ba? Oo, meron na. First dose pa lang. Ngayon. So, yun yung isa sa mga requirements ngayon, Kuya Ode. Yes. Kaya napaka ano yan. Sabi naman ni Sir Teddy Juliano, point of view ko lang di ka talaga sa silk screen kung di mo alam ang simulated CMYK at spot color separation. Sa clothing line naman, kung limitado ang frame mo, gawin mong plastisol transfer
para wala kang alanganin sa repeat order. Ang ganda. Yes. Ang ganda ng idea niya. Tama yun. Tama. Nagustuhan ko sinabi ni Sir Teddy Juliano, kapag wala kang idea simulated, CMYK, smart color, ibig sabihin, hindi ka screen printer. Yes. Okay? And then, kung namo problema ka, hindi ka natagal. Kung namo problema ka, para sa maraming frames, sabi niya, yes, limitado ng frames mo, gumamit kayo, sabi niya, ng plastisol transfer. Ito yung process na kinuwanan ng idea ng DTF. Yes. Using film din, yes, Kuya Ode. Yan. Ayun. So, totoo yan. At so, galing, lahat po. Ang galing. Ngayon ko lang na-realize, no, sir, maraming salamat po sa idea ninyo. Yes. At saka, Sir Teddy Juliano. Yes. Lahat po na nabanggit ni Sir Teddy Juliano, dito nyo lang po yan, matututunan ka Uniprint Webinar FB Live ng libre. Oo. Ayan. So, ang galing nun, no, Kuya Ode, no? Ngayon ko lang na-realize, oo, yes, nga naman. Kapag ako'y namumblema, isa akong nag-ano ng clothing line, so transfer ko na lang. Mm-hmm. Transfer ko na lang. Galing. Ang galing, sir. Salamat, salamat. Kay Sir Donald Patrick Jorian, naman, magkano naman kaya yung Idol Rotary? So, nabigay na natin. Kay Sir Nestor Garcia Royo naman, salamat, sir. Line table naman po, boss. Kahit single lang po muna, mag-start pa lang po. Ayan, Sir Nestor Garcia Royo, tamang-tama po. Attend po kayo ng ating bukas webinar. Maghapon po tayong mag-uusap about screen printing. Madami po kayong matututunan dito para makapag-start kayo ng inyong sariling screen printing business at home. Ayan. So, sabi naman ni Sir Rogelio, good evening mga sir idol. Ayan, shoutout natin ang ating Yes, ang ating poging-poging nating kasamahan sa trabaho ni Sir Rogelio. Ayan. So, napaka-pogi sa kanyang profile pic. I love you, Sir Rogelio Brito Mabag. So, ito, Kuya Ode, no, tingnan natin sa ating mga branches bago tayo mag-proceed, yes, sa agod. Okay. Ayan. Ayan. So, meron, no. Kay Sam Santos, Sam Santos at kay Manuel Lorio, shout out. From ano to, Kuya Rodel? Dasmariñas, Cavite. Ayan. So, sabi naman ni Christopher Villarante, Ocampo, sabi niya, paano kaya presyuhan pag ganun mga idol? So, yes, sa presyuhan po, wala naman tayong fixed price sa bawat ano natin. Siyempre, dapat kayo mismo alamin niyo yung inyong mga materials na ginagamit, yung mga halaga niya, kasi tayo-tayo, iba't iba kasi yung presyo ng bili natin. Diba? So, as a guide, meron pwede akong ibigay na template sa inyo, pero para mas mabilis nyo maintindihan, pag magpe-presyo kayo ng isang job order ninyo, syempre, aalamin nyo muna yung mga materials na gagamitin nyo. Bago nyo i-presyuhan, no? Doon nyo i-base yung price ninyo. Yes. Para alam nyo na agad sa singil ninyo kung kikita ba kayo or malulugi kayo. At ito, diba? Kuya Ode, tinuturo to sa ating webinar. Yes, tinuturo yan natin yan. Kaya umatin na kayo bukas. Talaga marami kayo, okay, matututunan kay, yes, Kuya Ode. Oo. Oo. So, medyo malaki na experience nito. Hindi pa naman, Kuya Junel. Sakto lang. Sakto lang. Sapat lang para makapagbigay tayo ng kaalaman sa mga nag-i-start pa lang ng screen printing business. Diba? Siya po yung kauna-una ang gumawa ng jersey ng PBA. Ayon kay Kuya Ken. Ayan. So, pinasok mo na naman, Kuya Junel. Ay, sorry. Proceed na tayo. Kaya, Sir Kelvin Garcia, kay Rex De Guzman, shoutout sa inyo. Maraming salamat din, sir. Sabi ni yung nag-reply si sir. And then ngayon mga ka-printers, gawin na natin kayo 'di yung one color process natin. Yes. And siguro pakita natin yung CMYK natin. So, yes, pero bago 'yon, atin muna ipakita sa kanila kung gaano kaganda yung machine natin ginagamit. 'Yun, 'di ba? So ito po yung ating 8x8 na machine na mabibili natin kayo ni Print. 6 lang siya. 6 ba 'to? 1 2 3 4 5 6 7, 8. Tama ba? 6 lang. 6 lang po. Sorry po. Ayan, nililito ko lang po si Kuya Junel. Okay, so 6x6 na rotary. And isang advantage po nito, upgraded na po ito dahil meron po tayong micro-registration system. Oh, so, makikita nila itong mga option nila pagdating sa rotary machine doon sa ating website. Pwede ba natin ipakita yung ating micro-registration system? Yeah. So itong ating ano, ito po yung ating micro registration system. Uh-oh. So ibig sabihin pag bumili ka po kayo ng isang ng package or sorry, ng single na item na ating rotary, hindi po ito yung head. Yes. So ina-upgrade po ito. Clamp type ang head natin. Yes, clamp yung by side clamp. Yes, clamp
clam type, ganito rin eh. Ganito rin kaso wala siyang wala micro registration. Ordinary lang. Ordinary lang. So, ang kagandahan po ng micro registration, okay, so dito tayo, kasi baka magalaw natin. Nasaan na? Okay. Ito po, i-discuss na lang sa'yo kasi yung pagkakataon na, no, para sige, walang problema para dyan, nila, Claude. Makita nila. So, ito po kasi, pag sobrang higpit, so once na nilogan po natin yan, for example, hindi tayo tumama sa saktong location ng ating ipiprint for the second color natin, di ba? So, lulogan lang natin siya, and then pwede natin siyang i-adjust dito sa mga knob. So, ito po yung ating left and right, at ito naman pong dalawa sa likod na knob para naman po sa X and Y. So, dito po, sa pamamagitan ng mga knob na to, maitatama natin yung bawat color. For example, meron tayong four color process. Yes. So, isang dahilan para mas madali po nating maitama ang bawat color. So, ito pong ating micro registration head na tinatawag. So, after po natin maitama, so ano lang natin? So, higpitan lang po natin. Yan. So, okay, itong upgrade version natin, Kuya Ode, is available din yan. Yes, doon available ating, din po yan. Makikita nyo po yan sa aming website. No, so, meron tayong ordinary clam type lang na head. No, yes. Doon na makikita ninyo. Meron din tayong mga aluminum platen. Meron din kayo makikita na with aluminum platen and micro registration head. So, available yan. Makikita nyo po yan sa aming website. So, kung hindi pa kayo nakabisit sa aming website, mag-visit na kayo at makikita nyo po yan by clicking the catalog. Ayan. Okay? And ang ginagamit po natin, so gagamit po tayo ngayon ng Plastisol Ink, ICC Plastisol Ink na dito nyo lang mabibili sa lahat ng branches ni Uniprint. Ayan. And Plastisol Ink po ang ating gagamitin ngayon. Okay? Ayan. So, akin na yung ano, heat gun ko yun. Okay, so gagamit, maglalagay muna tayo ng table adhesive. Table adhesive mo nga. Okay, so bago po tayo maglagay ng t-shirt, syempre importante, lalo na po sa mga baguhan, ano? Ayan, sumasayo pa si Kuya Junel, parang siluningning lang. Diba? Pag sinabi, Kuya Ode. So, maglalagay lang po tayo ng table adhesive. So, konti lang po ang ilalagay natin, ano? Para hindi naman natin kailangang damihan. Basta ang mahalaga, may spread natin ng pantay-pantay yung ating table adhesive. So, ano ba ang purpose ng table adhesive? Ito po ay ginagamit natin kung tayo po ay nagmumulticolor or pag-multicoat. So, ang purpose po niya is para hindi gumalaw yung ating t-shirt. Yes. So, diba? Stable the t-shirt. Yes. Para hindi siya gagalaw. Hinihintay ko mag-comment si Sir, yung Sir Itiar. Ayan. I-spread lang po natin. So, marami pong paraan para spread. Pwede po tayong gumamit ng foam. Pwede tayong gumamit ng mga paint brush. Pwede tayong gumamit ng roller brush. Pwede tayong gumamit ng kahit anong matigas na bagay. Katulad po nitong hawak ko. Pinaka-squeegee natin para may spread natin yung table adhesive ng pantay. Yun. So, kayo, de, itong table adhesive po ba natin is, isang gawaan lang yan, isang beses lang natin yung mapapakinabangan? Hindi po. Okay, so ito po, isang beses lang po tayo maglalagay and sa isang lagayan po, kwentahin natin, siguro yung itong anim na to, kaya na niyang mag-print ng mga 300 pieces or more na t-shirt. So, ibig na sabihin, hindi tayo maglalagay ulit ng table adhesive. So, ibig sabihin, napakatipid itong table adhesive. Yes. And of course, nakadepende rin po yan sa telang ginagamit mo. Pag more on cotton, pag cotton, 100% cotton, mas madali siya syempreng mawawala yung pinaka-adhesive niya. Okay. Diba? Pag mga polyester, syempre, hindi nag-iiwan ng mga himulmul yan, mas matagal mong magagamit. So, itong ginagamit ni Kode na nilagyan natin ng table adhesive is to para magtama yung mga design natin. No? Yes. Yan. And syempre, itong ating table adhesive ay water-based. Pwede siyang matuyo or pwede natin siyang patuyuin sa hangin lang. Okay. Pwede yan. Pero kung nagmamadali tayo, pwede tayong gumamit ng heat gun, pwede tayong gumamit ng blower, and sa ngayon gagamit tayo ng plush dryer. Yun. Okay? So mamaya, i-discuss pa rin natin yung gamit ng plush dryer natin.
Pero sa ngayon, tutuyuin lang natin yung table adhesive natin. So and habang then, pinapatuyo ko yun din, no, siguro yes. Explain na natin yung ating flash dryer. No, yung ating flash dryer po is isa po siyang heating element din na kung saan ay mas mapabilis yung ating pagpapatuyo sa ating mga pinirint, no? Yes. Sa production, sa mas mapabilis yung production natin. Mm-hmm. Okay? So, ito po mga ka-printers, kung ang heat gun natin ay meron siyang nozzle or yung ulo na bilog lang at yung konting area lang yung naiinitan niya, ito naman kabuuan ng mismong design mo ang maiinitan. Yes. Yeah. Sa mga nagsisimula pa lang po ng printing, pwede po tayong gumamit ng alternative, no? Kung Plastisol user ka po or Plastisol ink po yung ginagamit mo, pwede po tayong gumamit ng heat gun. Ito po, heat gun. Yan. Kung kayo po ay gumagamit ng Plastisol. Mm-hmm. Kung kayo gumagamit ng water-based, pwede rin po ito. Mm-hmm. So, Plastisol and water-based, pwede po natin siyang gamitin as alternative kung wala pa po tayong flash dryer. Ngayon, yung iba po, maraming nagtatanong, pwede rin po bang gumamit ng ganito? So, ito po yung hair blower. Okay? Pwede po itong gamitin kung kayo po ay water-based user. Pero kung kayo po ay Plastisol user, hindi po siya pwedeng gamitin. Hindi po niya kayang tuyuin. Tama na yan, Kuya Junel. Yan. Okay. Yan. Pwede, hindi po kayang tuyuin ng blower ang ating Plastisol. Okay? So, heat gun lang po ang pwede natin gamitin. Ayan. Okay. So, Kuya De, okay na. Tuyo na yung ating ano. Ano bang kailangan mo? Ito, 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 ito. Tatabi ko dito. Ayan, so maglalagay po tayo ng damit. Ayan, sa paglalagay naman ng damit, simple lang naman ito, ano? Napapag-aralan naman talaga ito at madali naman pag-aralan. So siguraduhin lang natin na naka-center po yung damit natin. At of course, wag natin na babatakin. So kailangan naka-relax lang yung ating lapat ng damit. Oh, kasi pag kasi, binata ko yun, ano nangyari? Yes. Pag pag binatak natin pag binatak natin yung damit or hinatak natin yung damit, yes, lang. Pag hinatak natin yung damit pag hinatak natin ng damit, syempre for example smiley face yung ating ano ating itatatak. Oo. Baka pag tinanggal natin hindi na siya naka-smile. Oh, paano na? Sad face na siya. Ba? So importante yan po, wag po natin babatakin, kumbaga relax lang, nakalapat lang pati po si Kuya Junel, wag natin na-atakin si Kuya Junel na natatawa po sa ating pinag-uusapan. Ayan, so relax lang. Ayan, so ngayon po gagamit tayo, binaligtad ko lang yung damit kasi syempre sayang naman, di ba? Ito naman is sample lang naman natin. Sample lang naman po ito. Ayan. Ayan. So ito is one color, half tone gamit natin dito. Yes, half tone, naka half tone pala to, sorry. Kasi kala ko mamaya sabihin mo di half tone eh. kaya nag-alala ako eh kasi yes, kaya tumingin ako kasi akala ko kasi solid yung ating umagod kasi kanina, baka mamaya sabihin mo ispate hindi mo makita yung design eh. Actually ito ay part ng simulated process na ang alam ko dyan is base white yan. Yes, ito yung base white sa simulated process na diniscuss natin nung nakaraan. Uh-oh. And ayun, sinot natin. Napakabilis ng ating pagkakagawa ko yan. Napakahusay ba? So ito na ang ating ink. So ito po yung ating ink. Okay, luningning, paso. Ayan, so shoutout doon sa ating 73K viewers, no? So ayan. Ito na yung perfect time ninyo pag-aralan nito. Ito, Plastisol po. Okay. So, itong Plastisol, tandaan nyo po, habang na-squeeze ang ating Plastisol, palambot po ng palambot yan. Sa una, for example, na-stack siya ng mga 1 month sa inyong lalagyan. Pag unang halo niyan, talagang medyo ang mahirap po siyang haluin. So, mahirap po talaga. Pero habang tumatagal, lalo na po kung gumagamit kayo ng makina na panghalo, the more na mahalo po siya, palambot ng palambot. So, katulad po sa printing, during printing process na natin or sa production, habang tumatagal po, palambot po ng palambot ang ating Plastisol. Yeah. So, aming tanong ni Sir Nestor Garcia Royo, Sir, paano po malaman kung need ng palitan yung adhesive ng table? Ah, okay. So, malalaman nyo po yan pag during printing na, pag inaangat yung ganon, halimbawa nag-print kayo, pag inangat nyo, mapapansin nyo naman na gumagalaw na.
o hindi na stable yung ating damit. Ibig sabihin, lotak na. Yes. Lotak na. Totoo, lotak. Yes. Ibig, mahina yung mahina dikit. Mahina na yung kapit, yung dikit. Yung dikit. Ayan. So, pag gaganon, mararamdaman nyo naman yon. So, yun na yung time para inyong, maglagay na ulit kayo. Maglagay na ulit. Mag-reply. Apply na ulit. Mag-apply na ulit. Apply. Iba yung refill. Apply ko yun eh. Yes. Apply. Matatapon apply. Okay, so maglagay na po tayo ng kaunti lang. Ayan, lalagay lang tayo ng kaunti. Sapat lang. So sabi naman ni Sir Oliver, no, sabi niya, sa mga tinatamal mag-color set, i-recommenda mo naman ako, idol. Natawa ko kanina dyan sa ano mo eh. Yan, and magaling yan si Sir. Sir Oliver, isa yan sa mga, ano yan eh, walang ginawa niya kundi mag-practice na mag-practice talaga eh. Isa yan, nakapag-motivate din sa akin. Marami rin naituro sa akin ng mga diskarte yan sa si Sir Oliver. So, sabi ni Sir Michael Andrada, magandang gabi mga master. So, ito, master na rin to. Yes, idol ko yan eh. Idol napakagaling yan. Hindi ka pala nag-tape, Kuya Junel? Nag-tape ako, Kuya Ode. Wala, may tape to? Wala dyan. Sa loob, dito, meron. Sa loob, okay. Sa labas ako meron. And so, traba. Yan, so, sabi ni Sir Jose Edgardo Empeo, sabi niya, ano po ba panghalo sa Plastisol para lumambot? Okay, kung kayo po ay gumagamit ng ICC inks, meron po tayong Centric Clear as Reducer. So, gagamit po tayo, maximum lang po tayo ng 15% in every mixture. Okay, 10 to 15% in every mixture po. For example, meron kayong 1 kilo. Diba? So, pag 1 kilo, 1,000 grams, so pwede kayong maglagay ng mga 10 grams. Okay. Yun. Okay? So sabi ni Pauls, no, magkano naman daw isang kilo niyan, sir? Itong ating table adhesive siguro or yung ating pintura. So yung dalawa na lang. Yung table adhesive dati, alam ko nasa ano eh. Okay, sige po. Update, tingnan po natin yung price. Oh, nasa 230 pesos yung table adhesive. Kalahati 'yun eh. 300 ang alam ko eh. Nasa 300 plus yung ating isang 230 ang ating table adhesive at ang ating okay, so Blaze Cotton White. So marami tayong klase ng white kasi. Yes, marami tayong klase ng white. So Blaze Cotton White, ibig sabihin po niyan, applicable or much better gamitin natin sa mga more on cotton blend na t-shirt or kahit sa 100% cotton. So pag sinabi po nating low bleed white naman, yan, so mas ginagamit po natin yan sa mga more on polyester naman na tela. So mas kumakapit siya sa mga polyester na tela. And also yung ating performance white, yung ating 8SO white. So yung 8SO po natin or yung high opaque po natin, yun na pong performance white. At pwede po natin siyang gamitin cotton blend or sa polyester sa 100% cotton, so wala pong problema. So pwede sa madaling salita, ang pinakamaganda is yung performance white pro. Lahat maganda eh, okay. Pero may iba't ibang klaseng gamit lang talaga. Okay. Ayan. May iba't ibang klaseng gamit. Yun. So, ngayon, yung price natin, no, sir, update ka namin. Pwede kayo mag-PM sa amin, sa aming page. Or tumawag po sa 0917-808-8000 para malaman kung magkano po yung ating price pagdating sa mga inks. Okay? So, bago po tayo umagot, syempre, alamin po natin yung ating angle. So, meron po tayong tinatawag na angle. So, angle po ng squeegee. So, kailang i-maintain po natin yung 70 to 75 degree. Okay? So, yung iba, 45. So, sa mga water-based, pwede yan. Pero, Plastisol, laging kailangan maintain natin yung 70 to 75. And, angle, pressure, at speed. So, kailangan i-maintain po natin yon. Simula sa ating design, hanggang sa matapos, yung ating design, kailangan consistent po tayo or hindi nagbabago yung angle, speed natin at saka yung pressure or yung diin. Ayan. So importante po 'yan. Kasi pag hindi po tayo consistent, hindi po magiging maganda yung print output natin. Ayan. Subukan po natin. So pagmasdan niyo po yung aking angle, speed at saka yung pressure. Okay? So nakikita niyo po, hindi nagbabago yung angle. Simula ng design hanggang sa matapos,
Ayan. Hindi nagbabago. Lalo na po kung sobrang detail ng inyong design. Kasi pag ma-detail ang design ninyo, for example, ang ginawa ninyo, naka-angle kayo ng ganito kababa, so possible yung print output ninyo magkakaroon ng anong tawag doon? Sabog. Bleed. Magbi-bleed. Yan. So, posible yan. Okay? So, tingnan natin yung output. Yan. Diba? So, malinis. So, tamang angle, speed, and pressure. So, yun lang po yung kailangan para makapag-print tayo ng mas malinis, mas maganda. And of course, kailangan din natin i-consider yung squeegee o yung blade na gagamitin natin. Okay? Sa Plastisol ink, okay, sa Plastisol ink, pwede tayong gumamit ng 70. 70 ang pinakambaba na pwede natin gamitin pataas. Okay? So, mas matigas na, mas maganda. Lalo na pag sa mga more on na ma-details or sobrang liliit na ng details, so malaking factor pa rin yung paggamit natin ng matigas na durometer na squeegee or yung blade natin. Okay? So, pagka matitigas, for example, 90. And, of course, maganda rin pong gamitin kung Plastisol, syempre yung square edge natin na squeegee or yung matatalas, hindi yung mga round edge. Pero, syempre, depende. Pag gumamit ka ng mga round edge na squeegee, ibig sabihin yan, more ink deposit ang gusto mong mangyari. Okay? Yes. Kung gagamit ka ng matalas, katulad nito, or yung square edge na squeegee natin, ibig sabihin, gusto mo maganda or yung mga line or ang tawag doon? Details. Ma-details yung iyong mga design. Okay. Diba? Ayan. So, after natin ng first coating, kuhain natin ang ating blast dryer. Ayan. Kung one color design lang, estimated mo, Kuya Junel, ilang piraso? 300 to 350? Kaya? Sa working days lang natin? Tingin ko, Kuya, de kaya naman. Kasi ang gamit nating ink is white. So, yes. Mga 2 coats lang naman ito. Yes. So, kadalasan pagkaganyan, 2 coats lang talaga tayo kasi makapal na talaga siya. So, it means, Kuya, de napakatipid na kasi ang gamit nating ink is Plastisol. So, alam naman natin na kapag Plastisol ink yung ginamit natin, less talaga yung cost natin pagdating sa ink. Kasi nga, ang ginagamit natin ng mga mesh is matataas na mesh count. So, ibig sabihin, yung deposit ng ink niya dun sa mga butas ng natin is na napapababa pa natin. Yes. Oo, so, yes. Yun yung isang... At sabi nga ni Sir Gilbert Molina, yan, so, boss mo, boss natin. Sabi ni Sir Boss, mas matigas, mas maganda. Totoo naman. Sabi niya, Sir... Lalo na pag nag-comment pa dyan, si Sir Rod Zuniga. Oo nga, inihintay ko nga. De, tsaka si Itya, yung kanina. Yes. Yung tropa mo, inihintay ko nga yung comment. Eh. Para maging maganda yung ating gabi. Yes. Sana nanonood siya uli. Baka mamaya di siya nanonood. Yes. Kaya sabi naman ni Sir Michael Andrada, ganda ng ICC Glow in the Dark. Yes. Salamat, Sir. Talaga namang maganda, no? Basta alamin mo lang kung paano yung mga diskarte. Yung mga pinagbabawal natin technique dyan, Sir Michael Andrada, turuan mo naman kami. Sabi ni Mang Dali Makitops, no? Sabi niya, yung gabi na pero full energy pa din. Go, Juningning. Basta, hagudan si Sir Ode lang. Malakas. Juningning. Juningning. Yung gabi na por... Oy. Okay. Ang galing, ha? Ang galing, Mang Dali, ha? So, during production process po, for example, nagpo-production na tayo, kung meron po tayong plus dryer, so isa po, mabilis po eh. Mabilis sa production pag may plus dryer tayo. So pwede dito 4 to 5 seconds. Pwede na, dire-diretso. Ibig sabihin, pag magpiprint tayo, for example, agod, pwede tayong dire-diretso na. Yan, so ito yung sinasabi ko. Kapag 1-man team ka lang, perfect talaga sa'yo is yung rotary. No, tama, kasi nga, kung ikaw ay may flash dryer, hindi mo nakakailanganin na may magbo-blower. Yes. Oo, di ba? So, at the same time, Kuya Ode, no, kung ikaw ay nagtitipid sa manpower, kaya mo na kasi nga, dire-diretso yung production mo dahil may nagbo-blower na kusa para sa'yo. At syempre, Kuya Ode, yung tipid natin pagdating dun sa ating time, yes, ay na natin.
nagawa natin using rotary machine. Hindi lang ganun, Kuya Junel, ano? Mm-hmm. Maganda rin pong gumamit ng rotary, alam mo kung bakit? Kahit sa loob ng kwarto. Pwede. Pwede. So meron kang 10 by 10 space. Tanggalin mo ang kama. Wala ka lang igaan. At least may negosyo ka. Oo. Ah, maganda ba din? Sinister sa labas ang tulog. Ang maganda dito kayo din, no? Maraming lagayan ng ulam. Yes! Dito lang kumain. Okay. Wala meron kami isa, no? Pero totoo po yan. Totoo po. Kumbaga sa 10 by 10. Space saver siya. Hindi mo kailangan ng malaking pwesto para sa paglalagay mo ng rotary machine. Yes. Dahil ito ay kahit na... Katulad niyan, yung pwesto natin, okay, Ode. So, yung machine yung umiikot, hindi ikaw yung umiikot. Yes, unlike sa mga line table, yung tao, ikaw mismo yung iikot sa production. Alam mo, Ode, maraming nangangarap din na may line table na magkaroon ng rotary. Ganun din, ang mga may rotary, nangangarap din na magkaroon ng line table. Ayan. Oo. So, para matupad po yung mga pangarap ninyo, tumawag po kayo dito kayo ni Print. At umatend din bukas. At umatend po kayo bukas at bibigyan po natin ng solusyon. Ano ba tawag doon? Bibigyan natin ng solusyon ang inyong mga pangarap. Problema, tsaka yung ano, bibigyan natin ng katuparan ng inyong pangarap. Ang inyong mga pangarap. Yeah. Dito lang yan kayo ni Brent. Oo. Wala po tayong sikreto dito at lahat po ng tinuturo namin ay based on my experience lagi. Okay? Dito po sa screen printing. Yun. So sabi ni Sir Michael Andrada, baka mahiram, pwede daw mahiram yung ating yes, sir. Rotary. Pwede po. Pwede naman. Pwede na po bukas ng umaga, Sir Michael Andrada, kuhanin nyo po dito. May condition po tayo. Lang bubuhat mag-isa. Bubuhatin ni Sir Michael mag-isa. Hindi, pwede naman. Pwede naman, sir. Pwede ka pumunta dito, sir, mag-try dito sa rating rotary. Sir Michael, pwede kang mag-production dito eh. Oo. Pwede, sir. Pag may project ka, production ka dito. Yeah, so sabi ni Sir Nestor Garcia Royo, no, mga master, need pa po ba ng heat press after nyan? Yes. Yes, sir. May curing po tayo sa Plastisol Ink. Okay, ito po, applicable lang po ito sa Plastisol Ink. Ano? So dito, print, dry print po tayo hanggang sa machib natin yung kapal na gusto natin. After po ng ating printing, basta yan po ay dry to touch na, pwede na po natin siyang i-heat press using ating heat press machine. 160 10 seconds. Okay, Ode. Second coat na natin. Yan. So, gusto niyo po bang makita na si Kuya Junel hahagod? Yung hagod ko nakaganyan eh. Ayan. Sige, Kuya Junel. Pakita ko naman. Sige, kaya mo na yan, Kuya Ode. Wala. Ako ay na ano sa'yo, Kuya Ode, no? Ayan. Talang kuha lang ako na. Ayan po mga kahagod. Nakikita po natin. Kuya Junel humahagod. Okay, first time lang po niyang ipakita yung kanyang hagod style live. So with kagat labi pa po. Loko ka, Kuya Ode. Ayan. Second coat po si Kuya Junel. Ayan. So actually kung ang pagpapakapal kasi Kuya Junel, depende yan sa pulso ng tao. Oo nga, yun nga. Nadiinan ko maayot ng gusto, Kuya Ode. Hindi, hindi naman ko sinasabing hindi maayos yung ano mo. Hindi, nadinigyan ko talaga. Tinuturo ko sa kanila na baka kasi sila, sabihin nila, oh, naka 3 coats na ako, naka 4 coats na ako, bakit hindi ko pa rin ma-achieve yung kapal na gusto ko? Oo. Okay? So, kahit po ako, mga kahagod, ano, hindi rin po ako magaling humagod, meron talagang pulso or may mga magtatatak talaga na magaling talaga sa paghagod. Yung mga pulso nila. Oo. Okay? So, feeling ko, Kuya Ode, na bigatan ko ng gusto kasi tagal ko na yung dinagot. Nabaunahan pa tayo. Bumigat yung braso natin. Kaya medyo hindi, makapal. Wala, makapal talaga. Okay. Kung underbase to kasi, Kuya Ode, sobrang kapal niyan para sa akin. And also, kung gusto nyo po talaga mas makapal yung ink deposit nyo, syempre, pagdating sa mesh pa lang. Mesh count, yes. Yes, mesh count. Alam naman natin, Kuya Ode, di ba? Pagbaba ng mesh count. Pagtipid. No. Pagkapal. Pagkapal or pagdami ng ink deposit. More ink deposit kung low ang iyong mesh count. Pagtaas ng mesh count, pag tipid naman kasi magiging detail yung iyong image. Yes. At bakit ba tayo gagamit ng mga higher mesh? Ibig sabihin kasi, Kuya Ode, pag higher mesh na yung ginamit natin, ang mga ginagawa natin ng mga images is more on details na. So, ibig sabihin, yes, malilate na yung detalye na kailangan. Yan, totoo po yun. Ngayon, kapag kasi gumamit tayo ng gusto pa natin, halimbawa, makapal yung ano natin, makapal yung printout natin, tapos gusto natin ma-detail.
Hindi pa pwede na gumamit ka ng mababang mesh count kasi yes, yung detail mawawala. Mawawala. Oo. So yun yung isang paraan kung bakit kailangan natin. Pero kuwede, ang kapanlagan parang naka-three coats sa kanya. Yes. So parang kung titingnan niyo po dito, so parang three coats na or makapal na kontento na ako dun sa kapal na inihagod mo kay Jonel. So tingnan natin. So, siyempre may heat press tayo dito sa gilid. Heat press natin yan. Yes. So, siguro, hindi ko na heat press siya ngayon. Oh, hindi na muna. Kasi hindi nakabukas yung heat press natin. So, paliwanag lang natin. Heat press natin to. So, ayun po. Bakit hindi kayo magtatayo or bakit hindi kayo mag-aaral ng screen printing? Kita nyo naman po, napakasimple lang, di ba? So, hagod lang, patuyo, hagod, patuyo. So, ganun lang kadali. Ayan. Actually, ito po ay isa sa mga channel or color ng simulated process. Pero napalabas natin. Pero at least, di ba? Oo. Ayan. So, ito yung pang-simulation process natin, Kuya Ede. Ito yung base white. Yes, ito yung base white natin sa simulated process. Abangan nyo po ito, simulated process natin. So, inuna lang namin talaga yung base muna. Pasakamalo na yung tupalo na yung ilang colors yon? Tupalo na yung five colors. Ito yung pang-colors. So may top weight pa tayo. Tupalo na lang. So walang dahilan para kayo po ay sumuko or para hindi po kayo mag-aral lang ating screen printing. Dahil unang-una, itinuturo po natin lahat ng proseso dito kay Uniprint. And at the same time, napakadali lang. Diba? So napakadali lang. Huwag po kayong mag-alala. Gagabayan namin po kayo hanggang sa kayo po ay matuto. Ayan. And syempre, isang process lang po yan ng screen printing. And papakitaan po namin kayo ng isa pang process, no? Wala tayong good thing, Kuya Ode, no? Pero okay na to. Oo. So, pakita lang namin sa inyo yung isang process ng printing na kung saan na para naman na yung mga hindi pa nakakakita ng process na ito, makita nyo, no, kung paano po yung tinatawag na CMYK process. Isang process po ito sa screen printing na kung saan kahit multicolor ang ating design, pwede nating sa pamamagitan lang ng apat na color, ma-achieve na natin. Kahit pa more than 20 shades of colors ang ating design, makukuha natin sa pamamagitan lang ng ating apat na ink. Yun po yung ating cyan, magenta, yellow, and black. At ay, syempre, pakikita ko po yan sa inyo. Pero din, no? Ito, ang sabi ni Sir Oliver Araneta, natawa ako bigla dito. Sir, problema ko, wala na nagkakagusto na iba maturuan mo pa ako, idol. Sir Oliver Araneta, matagal na kitang pinagsasabihan, hindi ka lang nakikinig sa akin. Yes, sabi naman ni Nestor Garcia Royo, baka sabihin na nagpapagalit tayo, ha? Hindi po, no? So ito po yung mga malalapit na kaibigan ni Kuya Ode. Yes, na yes naging po kaibigan niya sa larangan ng screen printing. Yes, yeah. Mga kasamahan po natin yan na sa printing, sa matagal ng panahon, nung ako po ay nagsisimula pa lang, bata pa lang po ako, tao na po si Sir Oliver Araneta. Nakabawi din. Sabi naman ni Nestor Garcia Royo, no? How much heat press master, ilang seconds po ulit? So, ito magandang tanong nga ni Sir Nestor, no? So, dadagdagan ko na lang. Kuya, ano ba yung recommended na heat press para sa screen printing? Okay, kung kayo po ay nagpiprint ng mga large scale na mga design, for example, mga A3 size na ano na. Oo. Siyempre, mas maganda doon yung mas malaki. Oo. Siyempre, bibili po kayo ng heat press na mas malaki mas malaki doon sa design na lagi nyong piniprint. Oo. For example, puro lang naman kayo mga A4 size lang. So, yung 15 by 15 natin na heat press na kuyi, pwede na yun. Pero I suggest ko yun din, no, much better talaga is A3 size. Yes. Yan. So, sa mga ano, kaso may nagpiprint ng oversize. So, yes. Meron din tayo available na 24 by 36 yan inches na heat press. Meron din tayong, alam ko, meron din tayong, yun na ata yung pinakamalaki natin, 24 by 36 inches. Medyo malaki na yan. Saktong-sakto yan sa mga oversize natin. And then, Kuya Ode, pag nag-start ba ng printing, ito yun. Ito yan. Ay, hindi. Linisin na lang natin. Kuya Ode, pag nag-start ba ako ng screen printing, kailangan ko ba ng maraming heat press?
mas maganda ako mas marami, pero ako nga 1,000 20,000 yung aking for example nung ako yung nag election, nagtataka ko ng 20,000 na pieces na damit. Dalawa lang yung heat press ko. So pwede mong isa lang. Wala namang problema. So sa nagsisimula, pwedeng isa lang, no? Yes. Yung iba nga, walang heat press eh. So using water-based ink, ang curing niya is sampay lang. Oo, natawa so, na naman ako kay Sir Oliver. Sabi niya, hoy, bata pa kami. Okay. Kuya Ken, yung camera mo, pagod na. Kusa na yung uyo ko. Paano po mag-seminar? Ayan, so bakit naman yung seminar? Ayan, so habang ipiniprepare ni Kuya Ode yung ating ano, sa mga gusto pong matutunan pa ang mas malalim pa na ano, na ano tawag dito, mas malalim pa na pagtuturo pagdating sa screen printing, umattend po kayo sa aming webinar. Click nyo lang po yung inyong browser at i-type nyo lang yung www.uniprint.ph at i-click ang webinar. At makikita nyo na po dito sa ating webinar lahat po ng mga topic natin for the whole month of July. So nandiyan na po 'yon. Pwede kayong mamili ng mga topic na napupusuan ninyo. And itong ano natin, no, Kuya Ode, ina-assure namin sa inyo na kapag umattend kayo dito, pagkatapos ng araw na 'yan may matututunan at matutunan yes. kayo. Ayan, so click nyo lang yung napili ninyong topic at lalabas yung link for registration. Yes, bukas po 'to. Ayan, ito ating topic. Magano na kayo diyan, mag-register na kayo. Talagang sobrang dami ninyong matututunan at si Kuya Ode pa ang magtuturo sa atin. Ayan, so name, last name, email address and contact number, pilapan ninyo yan at huwag nyo kalimutan na pindutin yung registration now para makapunta kayo at makaproceed kayo dun sa next step, which is yung ating webinar na. Yes. Yan. So sa mga naghahanap din ng mga package po na gusto nyong simulan, hindi lang sa screen printing, kompleto yan tayo dito kay Uniprint. So punta lang kayo sa aming website uli, click nyo lang yung catalog. Lalabas lahat po ng mga packages po na available dito kay Uniprint. So nandiyan na po lahat yan. Pero isang tip ko lang po sa inyo, kapag nakapili na kayo ng mga packages po na napupusuan ninyo, huwag nyo pong kalimutan po na mag-inquire sa amin or tumawag pa uli kasi yung ating printer, Kuya Ode, yun pa rin. So may problema pa rin, shortage pa rin tayo dyan. Pero huwag kayong mag-alala kasi meron naman tayo for the package. O, kapag nakabili kayo ng package, meron tayong mga printer po para sa ating package. Okay? So, kung kayo ay, ito na kayo din, no? Kung kayo ay naubusan ng consumables at nais na pong mag-order sa amin through online, yan. So, we accept order for delivery shipping. At ang ating shipping forwarder, Kuya Ode, ako na lang magsasabi. Yes. Meron tayong Lala Move, Grab, LBC, JNT Express. Meron din tayong Victory Liner at saka AP Cargo. So, alam ko open na rin yung ibang buses po, yung bus-to-bus terminal po. So, sa mga gustong umorder sa amin, so nagki-cater na tayo niyan to via shipment, no? So ang ating pagpapadala po ay araw-araw po 'yan magmula alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon po mga ka-printer. So ano pang hinihintay niyo? Tumawag lang sa 0917-808-8000 or mag-email sa amin sa www.uniprint.ph or mag-message sa amin Facebook account at uniprintph. At sa amin pang mga social media at uniprintph. At syempre mga ka-printers, kung kayo ay mag-a-avail dito kay Uniprint, mas pinadali at mas pinabilis ang pagbabayad using your mobile banking. Yan. So meron tayong Metrobank, BDO, BPI, and GCash. At syempre meron tayong Cebuana Pera Padala, EasyPay, Palawan Express, M. Luwilier, at Bayad Center. At syempre, pwede nyo nang gamitin ang inyong Visa card and MasterCard, especially para sa mga BDO holders na gusto po mag-a-avail po sa amin through installment, para sa installment basis. No? So yan. So dito lang yan sa main yung BDO. Pero alam ko, pwede po yan yung mga Visa card ninyo, MasterCard ninyo, BDO ninyo, mag-transact sa ibang branch natin. Pero peso pay ang ating transaction. Okay, so gawin nyo lang po ay mag-inquire sa aming mga page. So sa aming mga branches po, if ever po, kung tumatanggap sila ng mga installment basis using your credit card sa peso pay. Alam ko meron yun, Kuya Ode. Yes. Yan, so nabang hinintay nyo, order na through online, natiyatid natin yan in your doorstep at tayo ay nationwide shipping. Hinahanap ko kung saan lumalabas yung ano eh. Yung ating ano, napakagaling ng ating editor eh. Okay? So ito na mga ka-printers, kung kayo ano mo problema pagdating sa mga technical at di makuha-kuha ang proseso, ayan, hinahanap ko kung saan lumalabas yan. Ayan, so pwede kayong mag-contact sa amin sa Uniprint Tech Soup. Yan yung official Facebook account natin. At syempre, pwede kayo tumawag sa 0917-1063-584 para sa Globe. Pwede?
0933-817-3738 para naman po sa San. At ang ating technical schedule po mga ka-printers ay magmula po Lunes hanggang Sabado po yan, alas 9 ng umaga hanggang alas 6. So kung tumawag po kayo ng alas 7 po, manood na lang tayo ng live stream dahil naka-out na po yung ating mga technical. Alright, so mga ka-printers, sarado rin tayo ng araw ng Linggo sa mga branches natin at nanatiling bukas lang po yung ating main branch. Yan, so wala pa yung hinihintay nyo mga ka-printers, order na! At simulan na natin ang negosyong printing. Pwede, ito na. Yes, ito po. Isa sa process, CMYK process. Gagawin po natin, dark to light naman po tayo. So, hindi na tayo magbe-base ng white. Bakit kayo din? Hindi na, kasi kulay puti na yung ating damit. Okay. Okay, so optional na po yung base dito. Isang mabilisan lang po ito, Kuya Junel. Mm-hmm. No? Siguro ito isang bonus. Wet on wet. Wet on wet process po ang gagawin natin. So, ibig sabihin, hindi na po natin gagamitin yung ating plus dryer during sequence po ng ating printing hanggang sa matapos. Gagamit po tayo ng plus dryer sa katapusan na. So, pagtutuyuin na natin. Okay? Ayan. So, atin lamang pong abangan. Ayan. So, transition mo muna, Kuya Ode. Ayan. So, Ging. Agad na tayo. Ayan. So, agad na po. Okay. Sa CMYK. Isang hagod lang ng isang hagod. So, dapat sa unang hagod pa lang, ma-achieve mo na yung pantay na hagod. Yun. So, una is cyan. And next is magenta. Next ay magenta. So, wet on wet po yung process natin. So, ito pong design natin ay maraming color po ito, multicolor po ito. And, yun, using process ICC ink. Okay? So ito po yung ating ginagamit para sa CMYK. Yeah, so shoutout pa rin natin yung mga nanonood sa ating video, no? So, magandang gabi po sa inyong lahat. So sa mga late na dumating, pwede niyo pong balikan yung aming video, punta lang kayo sa aming page. At uploaded naman din ito para sa mga mabilis makahanap ng video natin. Uploaded po ito kinabukasan sa aming YouTube channel. So, mas madali doon sa YouTube channel kasi search mo lang kung anong process to. Tapos, yun. Makikita nyo na po. So, paano yun natin? Yes. Patutuyin na natin using yung plus dryer. Patutuyin natin using dryer. Plus dryer. Yeah, so, makikita ninyo, yun o. Oh. Kanina kasi black, hindi nakikita yung init, yung ilaw. Okay, so ano yung gamit nating heating element dyan, Kuya? Okay, meron tayong infrared. Infrared. Yes, light. And then, itong ating fan, tinutulak niya yung init para mag-scatter or circulate doon sa loob. Mag-circulate yung init. Ayan. So, ayan. Okay na siya. After natin may partial dry, pag dry to touch na, pwede na natin siyang i-heat press ng 160 10 seconds. Yeah. And so, ito yung magiging ito output niya. Yung so, output ng ating detailed, no, nung ating na-print. CMYK. CMYK process. So, yan yung process noon na sabi ko, na kinabilibyan ko talaga ko yun. De, kasi gamit lang yung apat na ink, lumabas lahat ng kulay na gusto natin palabas. Okay? Ayan! So, yun. So, kung paano ang process nito, attend lang po kayo ng mga webinar ko. Ginagawa ko na po itong add-ons na topic para sa mga webinar ko na kinakandak or na ini-schedule na webinar. Oo. So saan pa kayo mga ka-printers? Yes. Kumpleto na dito. Kung paano wala ka separate. Nang, wala ka nang hahanapin pang iba. Kumbaga, na kay Kuya Rodel na ang lahat. Hindi naman. Ay, wala. Okay. Meron pa rin akong ano. Ayan, so mga ka-printers, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta at panonood at tumatangkilik dito sa amin kay Uniprint at syempre sa aming mga produkto at sa aming mga webinars. Pwede ko tayo tumatalpak eh. Nabubulol ka lang kanina. Tumatalpak? Tumatangkilik. Tumatangkilik. Yan. Yeah, maraming salamat po mga ka-printers sa inyong patuloy na pagsuporta. At ulitin ko ulit kung bago ka lang dito sa aming live stream, huwag nyo kalimutan po na i-click ang follow button. Ayan, pixelated tayo kayo din. Ayan, so click nyo lang yung follow button ng aming Facebook para makapag-update kayo sa lahat ng aming announcement at syempre sa aming mga live stream and webinar. So syempre mga ka-printers, huwag nyo rin po kalimutan po na mag-subscribe sa aming Uniprint channel sa Uniprint PH. So dito nyo rin po makikita yung ating
yung ating mga ano, yung ating mga previous video. Oo, so diyan niyo po makikita 'yan. I-click niyo lang yung like, subscribe, and syempre don't forget to hit the notification bell para maging updated sa lahat ng aming mga videos. Ayan, so bagitin natin yung last nilang mga ano. Yes, Plasasol po yung ginamit natin. So ICC Plasasol ink, yun po yung ginagamit natin na ink para sa CMYK process natin. So ready mix na po siya. Ayan, so sabi naman ni Sir Oliver, no, sir, mga sir, pwede ba sa high density printing tayo paturo? Ayan, high density, yes po. Sige, sir. Siguro sa mga susunod natin. Sa mga susunod na, po, gagawin po natin live yan. Live stream, no, gagawin yes, natin yan. Oo. Kay Arnold Botsky naman, paano po mag-seminar? So sabi na natin, pumunta lang kayo sa website. I-click nyo lang po yung webinar. So www.uniprint.ph, click ang webinar at i-click lang yung link para maka-attend po sa ating web. Sabi ni Sir Pips, Ms. Chola, wala pa po seminar, webinar po. Ah, webinar, oh tama, webinar. Wala tayong seminar, ah. Yung seminar wala na, pa. Na hands-on, no, webinar. Pero hopefully, 'di ba, magka-meron na. Oo. So hiring ba Uniprint, sir? Sabi ni Sir Michael Andrada. Baka si sir hiring na, no. Baka sir hiring ka. Pwede ba ako diyan? Pahagod naman diyan. Yeah, sabi naman ni Nestor Garcia Royo, how much po bayad ng webinar po? So wala pong bayad, libre po, walang fee. So libre po ito. Libre. Yeah, so sabi ni Sir Pips, no, wala po libre. So sinagot niya pala. Ayun. So register lang po sa website nila. Nagbigay rin ng link. Maraming salamat Sir Pips. Ms. Chola, ayan. Kay Sir Nestor, Plasisol ba 'yung gamit? Yes, Plasisol. Kay Ma'am Danlin Wakitops, gusto ko 'yung black na gawa niyo, sir, 'yung nakaraan, order po ako noon. Yung Uniprint, yung nasa taas. So, yun, nakikita niya yan. Yeah. So sabi naman ni Marjorie Lester Manrique. Yan. So sabi ni Sir Kent, thank you mga sir. Yeah. Maraming salamat po mga ka-printers, and kita-kits tayo bukas sa webinar ni Kuya De. Yes. Wala tayo live stream sa bukas. Meron tayo sa sunod na Lunes. Yan. So Lunes na yung ating live stream. Maraming salamat po mga ka-printers. Once again, this is Kuya Mujunel. At ako naman po ang inyong kahagod, Kuya Ude. At muli kami nag-iiwan ng isang katagang, if your business is no sign, it is the sign of no business. Maraming salamat mga printers. Magandang gabi po sa inyo lahat, and keep safe everyone. Bye-bye. Thank you po. Bye-bye. Thank you.